Ngayong araw po, isang bagay na naman ang iiwan ko sa inyo. Aral. Ang sabi nga nila noon sa school, learning is a continuous process. Yan po yung saying, yun yung aral na talagang dinala ko sa sarili ko until now. Hindi pa ako tumitigil. Sino mag-aakalang technician ang trabaho ko ngayon? Ang pangarap ko naman pulis. Tinapos ko naman pagpupulis, di ba? Because kung ako ba tinambayan ko yung certificate kong yun, nasaan ako ngayon? Discrimination lang ang inabot ko sa kurso kong yun. Bakit? Pag nag-apply ako, punggok ka man, paano ka magiging pulis? Diba? Ginastusan mo, dugo at pawis ng magulang mo ang pinampaaral sa'yo. Tapos pag nag-apply ka, sabihin ka lang, punggok ka. Bakit? Ang height bang mag-aaral ang magtatrabaho? Utak mo, pagaganahin mo, abilidad. Pero never. Hindi naging maayos ang buhay ko sa tinapos ko. Actually, hindi ko talaga siya na-feel. As in, hindi ako nakapag, civil service. Nag-try yata ako once civil. Pumalaso ako. Pero yung edad ko, tumataas na. Pag dating ng ilang edad yun, dati 30 yata. Hindi ka na pwede mag-police, hindi ka na pwede mag-apply. So, kumbaga nagkapatong-patong na yung grounds para hindi ako matanggap. So, baliwala yung 4 years effort. 4 years na gastos. Effort ng mga magulang ko. Kakamasa ng tinapay, deliver. Nothing. So, hindi ko siya tinambayan kasi parang naging kung tutuusin, depressed na ako that time. Kasi ilang taon na ako. Diba? Hinalam ko pa rin kung ano yung buhay na dapat meron. Dahil ayoko maghirap, ayoko magpalupa ba. Palupa na lang talaga ako dati. So, thank God, naisipan kong mag-TESDA. Mahilig naman talaga ako magkalikot kasi nakikita ko before sa papa ko, marunong siyang gumawa ng payong, gumawa ng mga parol kahit eroplano pa yan, helicopter na design, bahay. Alam niya yan. So, lagi akong nakatanghod that time. So, yun ang napagmulatan ko. Tapos, mag-ayos-ayos ng kung anong gamit sa bahay. Yun. So, naging idea ko siya para nung mag-TESDA ako. Kinuha ko talaga electrical. So, yun. Sa tulong ulit, nakatapos ako doon. Sa tulong naman ng teacher ko noon, si Sir Dispi, inano na niya ako na mag-aral ulit ako ng isa pa doon sa TESDA sa Caloocan, although malayo. Ginrab ko na kasi libre lang naman. Tapos, para hindi masyadong ma-allowance, nag-stayin ako doon. Marami kaming magkakaklase noon. Si Day, si Mary Ann, si Brad Day, Brad Galvez, Maring Audrey, Maria Meds. Nasaan na kayo? Ayan, marami kami noon, nag-stay kami doon para lang makatapos, no? So, sa kagandahang palad, nakapag-abroad kami kasi habang nag-aaral kami ng TESDA, may mga employer na siya na napupunta doon. Naghahanap sila ng mag-a-apply. So, nagpasa na kami ng CV namin. So, habang nagpasa, hindi namin yung, hindi yung seryoso. Kumbaga, pasa lang. Ang kagandahan pag sa TESDA, nung lumabas na kami graduate na kami. Nakagraduate ako doon ng plumbing ulit sa Caloocan. Shout out sa ASIW. Yan yung school doon, ang pangalan ASIW. Paglabas namin, may kumuha sa aming company. That time is Gumeco. Yun ang nagdala sa akin sa trabaho sa pagiging parang supervisor supervisor siguro dahil nasa amin yung plano yung kami yung
check ng mga equipment, yung mga location of equipment, ang proper measurement ng mga stub outs, saan ba ang saksakan nito, anong equipment ang ilalagay dito, ganito, ganyan. So, nakakatuwa kasi hindi ko talaga akalain na magiging trabaho ko yun. Hello, wala sa linya ko yun eh. Pero nandun ako dahil inaral ko yun. And then, until now, habang nagtatrabaho ako doon, tinawagan ako ng agency. O, di ba? So, yun. Nung tinawagan ako, hindi na ako nagdalawang isip. Mag-apply ako. Yeah. That is life-changing story, no? Hindi in a fast way, hindi yung magic way process. Kailangan mong hanapin yung sarili mo. Dahil kung hindi ko hinanap ang sarili ko, lupa na ako sa Pilipinas. I swear. Because that time, naisip, nung natawag ako mag-abroad, ang edad ko is nasa nasa 15 anyos na ako nun. So, malapit na talaga magpalupa. Kaya hinabol ko yun. Hindi ako matugot, no? Yung hello? So, now, nandito na ako sa Dubai. Pangalawang employer ko na to. Napasok. Tapos, ngayon, nasa Alputem ako, nagtatrabaho. Technician pa rin. As in, ito na yung naging trabaho ko na dito. Masaya naman kasi, ano siya, marami kang matututunan araw. Kasi, maraming trabaho eh. Hindi lang araw-araw pareho. Yun ang ayaw ko eh, yung trabahong, yun at yun din, araw-araw ang gagawin mo. Pangit kasi, parang nakakabobo. Dapat araw-araw bago. Tulad niyan, kahapon ang ginawa ko, ang ginawa ko kahapon nagtubero ko. Hindi lang sa isang araw yun. Kasi isang araw talagang samot-sari ang trabaho mo. Hindi yung isang disiplina lang eh. Minsan, patawag ka ng pagtutubero. Sunod naman, ipapatawag ka ng electrical o patawag ka sa pagpipintura. Patawag ka sa kulang na lang mag-makeup ako. Yung bang utusan akong mag-makeup, maggupit. No, yun. Yun na lang ang kulang. Pero nakakatuwa kasi iba-ibang trabaho ang nagagawa mo. Ibig sabihin, skilled ka, marami kang alam. Di ba? Kasi pinagkakatiwalaan ka ng isang tao, isang pamilya. Hindi lang basta pamilya, kundi mga bigating pamilya sila. Pinagkatiwalaan ka nilang maging tagapag-ayos, maging taga-panatili ng mga gamit nila. So, safety issues. Diba? So, thankful dahil kahit pa paano. Diba? So, now, hindi pa rin doon nagtatapos ang lahat. Until now, nag-aaral-aral pa rin ako. Tulad niya ng sinabi ko na nagda-driving ako. Ito na po, pumasa ako sa exam. Yan po. Ano lang siya? Yung theory exam namin. That is 40 items. Kailangan mo lang ng 30 na tama para pumasa. Ang nakuha ko 36. Hindi ako 36. So, ibig sabihin, not bad. Ibig sabihin, may mga pumasok din sa mga inaral ko that time. No? Kaya lang, ang mali ko is isang traffic signs. Alam ko na to ano to. Okay lang. Kasi nandito naman yung handouts pa. Pwede ko pa siyang i-review. Ito, may mga handouts dito. So, hindi ibig sabihin na pagkatapos ng driving school mo, tapos na rin yung pag-aaral mo. Hindi. Doon ka pa lang nila, parang pambungad lang yun. Para magkaroon ka ng proper authority na mag-issue ng license mo, is need mong pumunta ron. Pero the rest, ikaw talaga magdi-discover on how to drive safely. So, ito po, meron tayong book. Pwede mo tong basahin. Anytime, anywhere. Yun. Ito nang tutulong sa akin. Kasi hindi naman pwedeng parang sa university na araw-araw na lang
Oh, unang topic natin na traffic sign. So, stoplight. Hindi. Kumbaga dahil madalian yun eh. Yun. Ikaw na lang ang mag-improve ng learning mo sa driving. Kasi alam mo namang buhay nakataya dyan eh. Yun. Tapos, ang malupit, nalungkot ako dito. Pero, accept ko kasi, ano lang siya, isang 5 seconds na video clips. Papakita nila dun yung, yung certain na moment na merong hazard. Hindi mo agad-agad matandaan eh kung alin doon. Napapanood mo, alin doon. Ito yung tinatawag nilang hazard perception test clips. Yeah. Napaka-importante kasi nito kasi dito nila binabase yung isang driver kung paano nila gaano ka tibay ang perception nila sa hazard. Kasi as a driver, as a good driver, you should know how to perceive the hidden hazards in the road because anytime, anywhere, any moment may hazard. Kaya kailangan aware tayo sa mga bagay na to. Anyway, mag-aaral pa rin naman ako sa bahay. Hindi lang sa kanila. Sa bahay, nag-aaral ako. Mag-aaral lang ko. Importante lang, meron akong license na came from a legal authority. Yan yung purpose natin kung bakit tayo nag-i-enroll sa driving school. Because of that. Because kung aral-aral lang, pagda-drive, marami tayong may hiramang sasakyan. Pero ako, mag-aaral ako ng driving. Ang galing-galing mo na nga mag-drive. Saan lisensya mo? Wala, di ba? So, we need a proper authority for that. So, now, natutuwa lang akong i-share sa inyo na kahit na simpleng bagay. Share na, hindi para ipagyabang baka sabihin nyo na mahambog man sini. No! Sinishare ko para maka-inspired ako ng another people, ng mga kaibigan natin dyan. Huwag po kayong maupo sa isang tabi lamang. Lumabas po tayo at explore ang ating mga sarili. Kasi nandyan lang yung grasya, hindi natin napuntahan kaya kaya wala ka. So kailangan mong puntahan, alamin. Huwag kayong mahiyang magtanong kasi may mga taong willing magsagot, di ba? Nang tama. Although dito sa atin sa ibang bansa, marami talaga dito yung paltarason din kasi baka masapawan mo, di ba? No. Ako hindi ako ganun. As long as kaya kong sagutin, alam ko ang tamang sagot, sasagutin ko siya. Kasi hindi ko madadala, hindi ko maibibenta yung utak or yung ideas na andito sa akin eh. Hindi naman maibibenta yan eh. Share mo na lang. Huwag kang maging madamot sa ideas na meron ka para mag-grow din yung iba. Ganun.